hapon po sa inyo. Sa lahat mga nanonood sa YouTube channel ko na Andy Lortines, nagpapasalamat po ako ng maraming salamat po sa suporta nyo. Sa mga tao naman nanonood sa akin dyan, kung hindi nyo po gusto, huwag nyo na pong panoorin, skip nyo na lang. At God bless po sa ating lahat. At sa mga bagong YouTuber, God bless din. May nagtanong lang po to sa akin, napakasimple lang. Naggagamot po ako sa spiritual, pero marami na rin ako nakikita sa YouTube, sa Facebook, sa YouTube. Karami doon po pinopost. Nagtatanong to sa akin yung iba kong pasyente. Paulit-ulit ko sinasabi sa kanila, pero sinasagot ko rin naman po mga tanong nila. Pero may nagtanong po sa akin yan, nagtatanong din sa akin. Pero kaya ko to dito sinagot sa YouTube kasi nanonood po siya ngayon. Shout out sa'yo. Kaya pagkatapos ko po, mag-shoutout ako sa mga taong nanonood lagi sa YouTube. Sa spiritual po, malaki po talagang advantage sa pagtatawas ng isang tao. Kasi po ang tawas, pwede po mawala ang isang usog ng isang tao. Kung nausog lang to ng tao, laman lupa na hindi nakikita. Yung mga mabababang uri lang po yun ng mga elemento. Pwede po silang mawala. Kahit usog lang ng tao. Pasensya na kayo kasi binunutan po ako ng ngipin kaya hindi po ako makapagsalita ng masyado. At maraming salamat din po sa nagbunot nito at popostisto niya rin. Donasyon lang po rin ito. At salamat po, De La Cruz. Maraming salamat po. Ito pong mapapayo ko po doon sa nagtanong sa akin para mapanood din po ng iba. Ulitin ko po, hindi po lahat ng tawas ay tumatalab. Ang tagtatawas lang po kasi napakasimple lang. Kung usog lang po ito ng tao o nausog lang siya ng mga elemento, mga duwende, mga laman lupa, tatalab po yun. 3 days. Pag tinawas po siya ngayon bilang 3 araw, kasama na po sa bilang hanggang 7 days po ang bisa ng tawas. Depende rin po yun sa mga ibang natutunan. Kasi ako, hindi naman po yan tinuruan. Hindi naman po ako tinuruan na magtawas. Kusa lang po yung dumating sa akin. Gift lang po ng Panginoon to. Pangalawa po yung nagtatanong naman ulit rin po sa paggagamot, spiritual, malaki po talaga advantage nito. Sobrang laki po talaga sa pagtatawa sa mga manggagamot. Hindi po lahat ng tao ay kinukulam. Ulitin ko, hindi po lahat ng tao ay kinukulam. Minsan po yung body spirit po talaga yun. Yung ginagaya niya lahat. Kasi mga tao din yun sila dati unang panahon. Yung wala po pa nga si Jesus. Yung panahon po ni Moses, ng Panginoon Kristo, na lumalaban sila. Mga alagad din po ng mga anghel yun na sumama po kay Lucifer. Alam po nila ang kahinaan ng tao kasi tao rin po sila. Yung nga lang ibang pagkatao nila. Yung iba po, pag sinasabing tinatanong kung anong pangalan, hindi nila alam kahit babae man ito lalaki. Lalaki po siya, tinatanong namin kung babae sila. Tapos sumasagot po sila babae. Pag lalaki naman po yung ginagam, ay babae naman po ginagam, sinasabi naman po nila lalaki sila. Kasi po yun, papaliwan ko, parang tayo yun eh. Namatay na tayo. Hindi natin natanggap ang kamatayan natin. Tinukso tayo ng demonyo. Hindi tayo makatawid sa kabilang buhay. Tinukso niya tayong pinabayaan tayo ng Panginoon Kristo, pinabayaan tayo ng pamilya natin, tinakwil tayo ng mga taong kapwa natin na ginadjust natin siya. Kaya pumasok sa isip niya ang galit. Yun po yung mga body spirit na sumasalib sa mga tao na nanggugulo sa mga buhay na kailangan nilang pakawalan. Ibig sabihin, ipagdasal po natin sila para makatawid sila sa kabilang mundo upang tanggapin na po sila sa tahanan ng Diyos kasi nagpatukso pa rin sila sa demonyo. Hindi nila matanggap ang kanilang kamatayan dahil yun po ay mga tinutukso ng mga body spirit na hindi po nakikita ng normal na mata. Pangatlo po, ang pag sinasabi pong gabay, kahit ako po marami po akong medalyon, marami akong agimat, pero hindi ko po yung sinusuot. Alam niyo po bakit? Sinabi ng inang Salome ko, kahit yun ibinigay sa akin na galing ng basbas ng Panginoon, isa lang ang sinabi ng inang Salome ko at mga matatagal na silang mga manggagamot sa spiritual, daan taon na po sila. Higit pa. Hindi ko po sila lola. Tinakda o ibinigay ng Panginoon Kristo sa akin. Matagal po nila ako hinihintay. At hindi ko rin naman po sila kilala. Pag sinabing gabay, gabay lang to sa kung anumang bagay ng gagawin mo. Pero mayroon po silang isip at puso't damdamin. Pag yung taong ginagabay nila ay hindi na marunong tumingin sa Panginoon at itinataas na nila ang kanilang sarili, humihina po ang kapangyarihan nito at hindi po nila maramdaman
ang binibigay niyang hudyat o kilabot o anuman pong pakiramdam sa katawan ng isang may-ari nito. Doon po napapahamak ang may-ari ng gabay kasi po tinataas niya na ang kanyang sarili. Pero sinabihan ako ng inang sulmi ko, Tatay Maria Santos, Tatay Arturo Marbilla, Nanay Maria Santos, di pa. Tsaka inang sulmi. Ang sabi niya, huwag kang magdidepende o magtitiwala ng buong puso at kaluluwa mo sa gabay. Kasi sila ay gabay mo lang. Pero ang dapat mong iisipin, una ang Diyos. Yun po ang pinakamalakas na sandata. Pagdarasal, pananalig at pananampalataya. Hindi ka ipapahamak ng aking Ama o ng Panginoong nating lahat na si Kristo, si Jesus Nazareno, mahal na Santo Niño, o ang mahal na ina, na sinasabing pag sa kanya ka nagdarasal at tumatawag ka sa langit, hindi niya pa yung tulutan na may mangyari sa iyo at sa buong pamilya mo kasi ibinigay mo ang tiwala mo sa puso mo at paniniwala mo sa kanila dahil sila ang Panginoon natin. Kahit ako, marami akong mga medalyon, hindi ko sila sinusuot kasi po naisip ko rin yun na sinabi nila sa akin bago po sila namayapa. Tama po sila. Ang una pa rin ang Diyos ang aming sasambahin at paniniwalaan kasi sila po ang nagpapagaling sa mga tao. Hindi po ako naggagamot sa mga tao. Kahit ako, hindi naman po ako manggagamot eh. Payat din ako dati. Marami akong sakit, nagdudugo lahat. Nasa akin na siguro sakit mayaman. Pero po ito lahat nawala. Dahil sinabi ko sa Panginoon, kung kukunin mo na ako at ayaw ko nang mabuhay. Pero hindi ko alam paano ito nangyari. Tumaba ako, nagkaganito katawan ko. Dahil siguro, tinatawad na ako ng Panginoon sa nagawa kong kasalanan sa mga tao. Sa lahat naman tayo may isang kasalanan, di tayo perfecto. Lahat, sa isip, sa salita, sa gawa. Basta lagi lang ako nananalangin sa Panginoon. Yun po ang gabay. Ang Panginoong Jesus, Amang Nazareno, Ama sa langit. Siya po ang gumagabay sa atin at nandito si Jesus sa puso natin. Ang gabay natin pangalawa, yung guardian angel natin sa kanan. Pag pinagsama natin ang puso at kaluluwa natin sa pagdarasal sa Panginoon, siya ang gagabay sa atin. Yun ang sinasabing gabay. Hindi yung anting-anting o mga medalyon. Lahat po yun. Hindi tayo perfecto kasi pag nakita nilang mali ang ginagawa natin, hindi niya tayo tutulungan. Kaya nga sila gabay. Hindi katulad ng Panginoong Jesus. Kahit mali ang ginagawa natin at humingi tayo ng kapatawaran, nandiyan pa rin ang Panginoon sa puso natin at pinapatawad tayo. Huwag nga lang paulit-ulit na 10 utos ng Diyos lagi natin ginagawa. Hindi ko na po alam ang parusa ng ganoon. Basta't importante po, huwag po kayo basta-basta naniniwala. Basta-basta. Sa mga nagpapagamot sa akin dyan, ilang ulit ko sinasabi sa inyo, ang kapangyarihan ng Panginoon ang pinakamalakas na sandata sa lahat ng anumang gabay. Kasi siya lang ang nakakaalam ng buhay natin. Kahit ako, buhay ko, hindi ko rin alam. Bigla na lang ako nagkaroon ng ganito. Basta't importante, nakakatulong tayo sa spiritual sa pagdarasal at tinutulungan natin. Kung anong mga karamdaman nila, hindi ko rin alam kung paano sila gumagaling. Kasi paulit-ulit ko sinasabi sa pasyente ko, marami ng himalang binigay ng Panginoon sa kanila. Kahit ako, naguguluhan po ako, hindi ko po alam paano sila gumagaling. May patay, may cancer, etc. Espiritu, o anuman. Yung iba po, aminin man namin, hindi naman kami lahat perfecto mga manggagamot magagaling. Hindi kami katulad ni Jesus. Kahit yung mga apostol ni Jesus ay sumasablay din. Ako, hindi rin naman ako ganun. Sumasablay ako ng sobra-sobra. Hindi naman ako talagang magaling na manggagamot. Wala namang magaling manggagamot sa buong mundo eh. Ang manggagamot ay alam niyo po kung sino? Si Jesus lamang. Siya ang nagbibigay ng himala na hindi pa pumalya ang aking paggagamot ng ating Ama sa langit. Yung siya'y nabubuhay dito sa lupa at nangaral siya. Kahit alam niya may mangyayari sa buhay niya. Hindi siya gumawa ng pagkakamali kahit isang beses. Yun po ang ating Ama at yun po ang ating sandalan at pag-ibig. Kapayapaan ng dala ng aking Ama na ating Ama natin sa lahat. Hindi po natin kailangan dito maging mata sa ating sarili. Hindi rin po natin kailangan magpasikat sa ating sarili dahil dapat ang itinataas lang natin ang Panginoong Jesus at sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno at Ama sa langit. Sila po ang dakila sa lahat at makapangyarihan. Kahit ako, ulitin ko, marami ako medalyon, hindi ko po ito sinusuot. Kasi po, kung susuotin ko sila, nagtitiwala ako sa kanila. Hindi na ako naniniwala may Diyos. Pero gabay ko sila.
Minsan sinusuot ko sila, nagbibigay sila ng protection, pero mas gusto ko ang magbigay ng protection sa akin, ang Diyos sa langit. Kasi kung hanggang doon na lang ang buhay ko, masaya na ako at maluwalhati akong itinaas ko siya at hindi ko inaangat ang aking bangkuan o upuan. Dahil mahirap maging mataas sa iyong sarili. Mahirap din po maging mataas sa ibang kapwa o kahit kanino man. Kaya nga paulit-ulit ko sa sinasabi sa mga nagpapagamot sa akin, unang-una ay magtiwala kay sa Diyos Ama sa langit dahil siya ang magbibigay ng himala. Kahit yung nagpapagamot sa akin ay kusa silang gumagaling, paulit-ulit ko sinasabing, huwag kayong magpasalamat sa akin dahil tao lang ako katulad nyo. Nagkakasala sa isip, sa salita, sa gawa, nagagalit din ako minsan. Pero humihingi ako ng kapatawaran sa Panginoon sa araw-araw kong ginagawa. Pero hindi ako nagpapagaling sa inyo kung hindi ang inyong pananampalataya sa Diyos Ama sa langit at sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Siya ang naggagamot sa inyo dahil nandiyan siya sa puso nyo. Walang sino mang manggagamot sa buong mundo ay siya'y dakila at mataas sa kanyang sarili. Tandaan nyo, ang kayamanan ay may hangganan. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang hangganan. Lahat ng kayamanan dito sa lupa ay may katapusan yan. Laging sinasabi sa akin ng aking Ama sa langit yan sa panaginip, ibigay mo ang nararapat para sa kanila at ibibigay ko ang para sa iyo. Ibig sabihin po yun, tumulong ako sa spiritual sa pagdarasal ng abot ng aking makakaya. Yun lang po ang ginagawa ko. Pag hindi ko kaya, sinasabi ko pumunta ka sa doktor at magpa-check up ka. Pumunta ka sa doktor at ipagdasal mo. Ang doktor na yun ay hipuin ng Panginoong Hesus upang makita ang lahat na nararamdaman mong sakit. Kasi hindi kita magagamot sa spiritual dahil hindi ko kaya. Hindi ko alam kung bakit. Basta pumunta ka lang doon. Kung yun lang ang sinabi ng Diyos, yun lang ang sinasabi ko. Wala na po akong ibang sinasabi na ganyan-ganyan. At maraming salamat din sa ibang manggagamot na yung mga ginagamot nyo ay napupunta rin sa akin at nanonood sa akin at pumupunta kahit iba-ibang Maynila, etc. Kung saan man sila galing ng lupalop ng Pilipinas ay napumupunta sila dito sa Pampanga at nagtutulungan kami. God bless din sa lahat ng ibang mga gagamot sa spiritual. Lahat po tayo ay pantay-pantay lang. Walang mataas na manggagamot sa buong mundo. Kundi ang nag-iisa, ang Panginoong Hesus lamang. At ang Poong Jesus Nazareno sa ngalan ng aking Ama sa langit na si Kristo. Siya lang ang nagbibigay ng himala sa mga taong naniniwala at sumasampalataya sa Kanya. At isa puso nyo lang ang pagtutulong sa paggagamot at isa puso nyo rin ang pagdarasal nyo. Hindi tayo iiwan ni Jesus hanggang sa dulo ng ating kamatayan. Dadalhin niya tayo sa tahanan ng ating Ama sa langit. Napakaganda po dun. Kahit hindi ko pa yun napuntahan o namatay man ako at binuhay ulit ako ng Diyos, alam kong maganda po yun. Dahil yun ang sinabi ng Panginoon. Ibigay ko lang ang nararapat para sa mga tao at siya ang magpapagaling. Hindi ako nagpapagaling sa mga pasyente ko. At maraming salamat po sa lahat ng mga pasyente ko dyan na gumaling. Maraming salamat din sa mga blessing na ibinigay sa inyo ng Panginoon at nagpalit nyo at binigyan nyo rin ako ng mga binigay ng Panginoon sa inyo at sinusuklian nyo at nagdodonasyon kayo at napapagawa ko po sa altar yun at pinopost ko naman sa YouTube yun. Nagpapasalamat ako unang-una sa Diyos at pangalawa sa binigay ng biyaya ng Panginoon sa inyo. At lagi lang po kayong magdasal at manalig at mananampalataya. Huwag po kayong susuko, bibitaw sa pananalig nyo. Dahil alam niyo po, nandyan si Jesus at nandyan po tayo. Nasa puso niya rin si Jesus at nandoon ang buong buhay natin sa Kanya. Walang imposible sa lahat ng sakit. Kahit ako marami ako sakit, hindi ko rin alam kung paano ko gumaling. At hindi ako manggagamot. Tao din ako, katulad nyo. Instrumento lang ako ng Panginoong Jesus Nazareno. Hindi ko rin po alam kung paano gumagaling ang mga tao. Hindi ko naman to kamay ng Panginoon to. Ang itong mga mata nito, minsan nakikita ko ng mga body spirit sa loob ng katawan ng tao. Hindi ko na po alam kung paano po nangyari to. Basta sinabi lang ng Panginoon, tulungan ko lang sila sa spiritual pagdarasal. At magdasal ako ng buong puso, palayasin ang lahat ng mga masasamang espiritu. Hindi po lahat ang mga mangkukulam ay masasama. Ulitin ko, hindi po lahat ng mga mangkukulam ay masasama. May dahilan sila kung bakit nila kinukulam ang mga tao. Dahil bakit po? Hindi po lahat ng kinukulam ay mabuting tao. Lahat ng tao ay nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa. Kaya sila ay kinukulam, mayroon silang tinatagong lihim
Dapat bago mo husgahan ang iyong kapwa-tao, tanungin mo maigi kung bakit niya kinukulam, kung anumang dahilan. Maging pantay ka sa gitna. Huwag mong husgahan ang nagpakulam. Huwag mo rin husgahan ang nangulam dahil bayaran lang sila. At huwag mo rin husgahan ang taong pinapakulam dahil mayroon po silang mga kasalanan kung bakit sila tinatablan ng kulam. Kulang ang kanilang pagdarasal at pananampalataya. May nagawa silang kasalanan sa aking Ama sa langit, kaya sila nasasaniban ng dyablo. Kaya rin po sa mga diyan, hindi ko po basta-basta sinasaktan ng mga magkukulam o nagpapakulam. Nilalagay ko lang po sa tama. Ayaw ko po ng away. Gusto ko lang po kapayapaan ang dala ng aking Ama. Ayaw ko po husgan ng aking kapwa-tao dahil tao rin ako. Nagkakasala rin sa isip, sa salita at sa gawa. Yun lang po at maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. At sa mga nanonood dyan, tandaan nyo ang gabay ang ating Ama sa langit. Siya lang ang pinakadakila sa lahat. Maraming salamat po. At may nagpapa-shoutout pala dyan. Pa-shoutout ko pala dyan ha. Shoutout to ha. Kay Ate Mercy Yanda. At kay shoutout po. At kay Ate R.I. Prinper. Shoutout din po sa iyo. At Jeffrey Reyes TV. Shoutout sa iyo. At Ate Landa Pau, shoutout po sa iyo. At saka kay Ate Jenaline Ariano, shoutout po sa iyo. At kay Ate Miriam. At kay Kids TV, shoutout din sa iyo. At kay Ate Jocelyn Satorno, shoutout din sa iyo. Kay Ate Shirley Isgera Kapin, shoutout din po sa iyo. At huling-huli po ay shoutout po sa iyo, Happy TV 77. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin. At maraming salamat po sa lahat. Yun lang po ang mapapayo ko sa lahat ng natutunan ko. Pero meron po ako minsan ibibigay para malaman po ang lahat sa paggagamot sa spiritual. God bless po sa ating lahat at maligayang hapon po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood.